Ang gagawin po natin ngayon, magluluto ng ginataang gulay. Ito po ang ingredients niya. Gulay, malunggay, dried fish, coconut, magic sarap, at asin. Yan lang po ang ingredients. Ang gagawin ay maglagay ng 2 cups na tubig. So, pagkatapos, pugain mo. Pugain nyo lang po. Tulad nito. Tapos na po, yan na po ang result niya sa 2 cups. Tapos, uulitin natin. Lalagyan ulit natin ng 3 cups na water. Uulitin natin yung ginawa natin kanina. Pupugain lang din natin ulit. Pagkatapos nito, ilalagay na sa bowl. So, magluluto na po tayo. Ang first na gagawin po, ito yung 3 cups at saka ito yung 2 cups. Ito yung first piniga natin at saka second. So, dito tayo sa 3 cups. Ilalagay muna natin po dito. Yan po ang first. Pagkatapos po, gulay. Yung gulay po, pagkatapos po, takpan po natin. Hintayin natin kumulo. Ngayon po, bubuksan na po natin. Kumulo na po siya. So, ang isusunod po natin, dried fish po. Pagkatapos, yung 2 cups na gata.
Pakuluin ulit natin. Titingnan po natin kung kumulo na po ba siya. Kulo na po ulit. Pagkatapos nito, ang isusunod natin, pagkatapos nun, malunggay. Tapos po, magic sarap. Tsaka po asin. Depende lang po sa dami ng asin. Iodize po yung gamit ko. Depende lang po sa dami ng asin. Tikman nyo lang po ang lasa. Para hindi po maalat yung niloloto nyo, tikman nyo lang po. Dadagdagan ko po ng asin kasi kulang pa po siya. Okay na po ang lasa. Pagkatapos po, takban natin. At i-off na po natin kasi okay na po to. Ito na po yung ginataang gulay, tapos na po.